Maraming salamat mga upo. Gentle. Sana buhay pa. Happy nga, Lola! Whatever it takes to get there. No, I won't try to like everybody else does. Forget about your friends, they don't care where we go. If we do, we'll get lost in a crowd of people. I've been looking for you forever, baby. We go together, baby. We go. In this crazy world of choices, I don't really gotta feel either. Happy nga, Lola! At syempre, Salamat po. taon na Lola! Happy birthday! Bakit nanggaling mga to? Naku kayo! Sige nga! Sabihin niya! Ayan! Surprise! Ganyan ang surprise. At syempre, meron po kayong bouquet! Meron din kayong! Meron din kayong cake! Hindi lang nga, Lola! Meron din kayong fruit basket! Yan! Meron din kayo balloon. Oh, Lola. Okay, kita kayo, Lola. Takayo. Hindi kayo kasi na. Ayan. Tatoy ka na nyo. Salamat. Sige na niya, Surprise ata. Surprise. Oh, kita kayo, kita, Ate. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you.
dapat po muna kayo mag-wish. Ah, ano Wish, wish mo? wish. Wag wish! 150 Wish, years! wish, wish! Happy birthday! 150 years! Ay, kasyan. Ang pinakatigtog. Oh, I will blow na. Okay, blow! Happy birthday to you! At syempre, meron inihandang letter. Ang inyong sinaw. Sinaw. Dito natin malalaman. Ay, makinig ka din! Ay, nagsulat sa'yo! Okay, maaari po bang basahin ng isang apo? Dear Mamang, char, wala. Kananane, dungog ka. Kananane, our dearest Lola Binay. Ay, Lola Binay. Maligayang bati sa iyong kaarawan. Ay. Sana ay mas marami pang kaarawan ang dumating sa iyo. Sino kaya to? Hindi man tayo nagkikita o nagkakasama, lalo na ngayong ganito ang sitwasyon, ay ayatanda ka, Lola! Ay, sana all! Iso nga haan ka, agbangbangat titawen. Oh no! Agpapiksa ka dita, haan unay itikape. Love ka namin. Advance Happy Mother's Day. Love, Jacob and Marco. At syempre, maaari din natin kuhanan ng message ang kanilang mahal sa buhay. Huwag makulit. Oh. Huwag pasaway. Oh. Equal. Pautang mo yung pera mo sa amin. Oh, yun lang. Ano pa? Kain ng kain, huwag kape ng kape. Long live. Abutin mo ang 150 years. Para may? Para isang may? milyon. May? May puhunan. Oh, mabuhay! Okay, Lola Binay, ano po ang inyong masasabi kay Mrs. Gentle at sa kanilang mga apo? Si Jacob, tinangtod dito yung gayam. Ni Jacob. Gentle. Na-message niyo po. Maraming salamat. Gentle. Sana buhay pa. Abit, bakit ka iiyak gano'n? Kaloy. Si Galay. Ay, si Kaloy sana. Nagpadala si ano? Lukat tap video. Oh. Lukat tap video. Dahil kat si Lola. Siya yan mo na. Mamaya na. Oh, magit kita. Tears of joy si Lola Binay. When, there's a kulit. Hey. Okay, ajayan Lola. Salamat, maraming salamat. Hey. God bless. God bless. Gentle. Ang power, gentle. Tayo po tayo na lang. Wala tayo na. Ayan, dito tayo. Harap tayo sa camera. Ako ay magpapakilala na. Ah, okay. Pero bago ako magpakilala, magpapasalamat muna ako kay Ma'am Gentle, Sir Gab, at sa kanilang dalawang anak na si Jacob at saka si Marco. Ayan, Jacob Screen yan, dito po sa Inamutan. Ayan. At syempre, magpapasalamat ulit ako sa kanya kasi ako ulit ang pinili niya upang maghatid ng sorpresa po sa mga mahal nila sa buhay. Ang isa po kayo doon sa nahatidan po namin. Ayan, ngayong kaarawan nyo. At syempre, sabi nga nila, kang kayo magkapkapi una yan. Tanay, bade, wait! Yes, Ano, umatigdag pa'y tibiyag tayo. Para sa upangas. Ayan. Thank you. Pakilala ko. In behalf of Edmund Cheese Flower Shop and Party Days, thank you, Ma'am Gentle, sa paulit-ulit na kuha sa amin. Ayan, at syempre, long live. Lola, ilang taon na kayo? 85 po. 85! Ayan, kitang-kita, 85! Hindi halatang 85 kasi napigsama! Ayan, thank you! Ingat kayo dyan! Thank you. Bye!
Thank